Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal na espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. May pabayang Diyos po kaya kayo nga, ini po si Sir Weng Sibal at makayantabe kayo pa mo rin po king DWBL 91.9 Bright FM in radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong 7th episode. Pampituta na pong Domingo ne. Ning kakatamong programa ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Pampanga ing ausan tamong Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Abayan nyo kami po kimetong oras sa kwentuhan patungkol karimiyaya liwang pigagap at kayusan daring kapatid tamong charismatic. Tara, salangi kayo at makiramdam king awos, king lugod at galoning banal na espiritu, king biyening ordinaryong tao. So, kumusta kayo po? Sana po, eding oras sa inyo, may kasimba na kayo, ne? At kumusta ka rin, gana-ganang makinandam kaya katamo, gana-ganang charismatic group members, kaparokya tamo, no ka rin kayo man pong lugar at parokya, ne? Alimu kete Pilipinas, nung rin aliwa-liwa pang bansa. At happy birthday po, king kanakong katuangan, Mama Rick Sibal. Happy birthday po. At ba't ko Cebu, kaya tangal do, kaya kay Brother Noel. May gaten kami pong National Technical Working Group daring School Building Monitoring System kay Cebu City. Ne? So, kumusta po ka rin? Kaya katamong akaluguran kaya na akayabe tamo king team, lalong-lalo na Sir Gilbert Dizon at Sir Jet Tipino from Pampang Elementary School and LNS Elementary School. Hello po at syempre ening being ngayon kaya tayo ingka katamong excited ko first time kaya kayabe kayong studio dati via Zoom mo po ne ingka kaming SD King Charismatic syempre po from San Ildefonso Parish many ba ya pa po king ang kalapit king balitukan ne among Pau ing kaya katamong kaluguran ni Reverend Father John Paul Cabrera. Among hello finally po wapen ne po Sister Weng, salamat king Diyos at miras ko kayong studio ne po kay kayo pong manalbe kay kayong makiramdam benging Diyos po kay kayong antimo rin po ka rin kaya beta mo kilob ning studio. Mukhang kumusta po? Maya po, naman po masyadong mapagal ngayong weekend, during first Sunday of the month. So, ring misang chapel sa Kansilado la po, ne? Meeting niya yung gagawan misto pong makanyan. At ening aldo ngayon, talagang pag-celebrant tayo mo naman. Maong nanuing kakatamong Sunday. Ngayon po, we are celebrating the solemnity of the most holy body and blood of our Lord Jesus Christ. King manong Latin po, yan yung ausan tamong Corpus Christi et Sanguinis, ne po. Kaya din nga may mag-procession la pa. Atin la pong po, pinorosisyon ding Santissimo, linibot de, bangkan tamayakit ya kareng tao, ne po. Ing kaya katawang pong spiritual director, daring charismatic po tayo po balo, retang may kapag-follow, apin po itang good vibes ni Pads. Good vibes siya mo po. Good vibes ni Pads. Good vibes ni Pads. So, nung ikayo, maka-cellphone kayo click kayo mo po, i-type mo yung good vibes ni Pads. Aki yun yung ka-page ng Among. So, i-follow yan mo po. So, ngayon yung kabingan na yun, syempre, atinta mo muna mga special guest. Pero bayo kaya katamo, uling kanita pa. Ako siguro mo, more than 30 years na ako gayong ministry.
na charismatic ne. So mas malambat lang siguro kaya katamo rin ne. Mas So minunala po, ne? What? Apo. At ing swerte na ning pamaglambat mo naman king para asad sa ing ministry mo po ang ating kang kapartner. So any pong kabengya na ini o yan couple lang mo naman at magbakasyon lang mo araw-araw kaptalan eh. So siguro po ilan na pong bumati kaya kayo ne. Mag-greet kayo pa mo po Brother Freddy and Sister Riza Ginto. Okay, ladies first. Maya pabingin po kay kanyang sablang kalupa kong Kapampangan at doon po sa mga Tagalog na nakikinig ngayon. Magandang gabi po sa inyong lahat and for those who are listening to me in America, good evening to all of you. Mas magandang pagkakataon po ito para makapagbahagi po ng grasya ng Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Amen. Salamat Sister po. Riza. Magandang gabi din po sa lahat po ng nakikinig. Pagpalain po tayo ng Panginoon at lalo pa po lumawak at lalo pa pong magkaroon ng saysay ang ating pakikipag-ugnayan sa Panginoon sa pamamagitan po ng pakikinig at lalong ang higit sa lahat sa pagpapatotoo ng kabutihan at pagmamahal ng Diyos natin. Wala akong kapilang pamuamong kanita, Kenila. Ay, Kenila, kay ba't may kola. So, niyang miras la Amerika, lalo na niyang pandemic, akakitala mo, king YouTube, mga yan. Okay. Din kayo mag-vlog la, makanta, oye, niya chula Pilipinas, timbabatian, da rin kaluguran da king Amerika. Uwapen po. Okay. Dagdag sister. Dito Dito po nga na ko, manal bilang yan king katambaleo. So, Apo nga po. Ampo nga po ne. So, kay kayo nga kin, nakaliguran kong anak, ampo nga po, manuyang, sunduyin pa makaramdam, baka talalo kayo pa makapulot king nung makanano yung kaganaka, katapat inga pong Ginoo. Hello, Rose. Hello po. Kamusta kaya kayo nga? At mo, ang ika, ala kang buring i-greet. Ako po, gigreet ko lamang po rin ka na akong parishioners kayong San Ildefonso Parish. Anti mo rin po rin kapadada pari, in kaya katang tatangking archdiocese, si Bishop Dong. Then Hello po, followers po Apong kayong Dong. Good Vibes ni Pads. At then ka na ako pong pamilya, ima ako itatang ko rin kapatid ko, I love you po kay kayo. Eh, love yaka you 1 point din, yan mo. Opo na. So, retang kay, retang dati makinandam lamo kang among, pero so live tamo niya. So, para po karetang bisang makyabeking kakatamong kwentuhan, karem bisang magpag-greet, karem bisang ating buring ipayabot, at mag-text kayo muna man po, ne, malyari naman na mag-text kayo karem kakatamong text line numbers nung Globe kayo, 0915-954-1303. Nung Smart ko, 0918-351-8282. At karing San naman, 0942-357-4268. Malyari kayo muna man po manalbeking online live streaming tamo, king YouTube channel tamo ne, ening oras sa hindi ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. Kaya naman pong mahilig mag-Facebook, Ken. Ikatamuan po rin na. So, mag-chat kayo mo, ay mag-type kayo mong Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf Radio. At po kakalimutan, pakibanggit yun rin kaya kayong parokya na kinabibilangan o kaya yung charismatic group yung bang kanita din ng talang maya pa oras. Deng mahilig mag-Twitter, lalo na karing kaya na ka ng pong Instagram at intamong username at radio_ASF DWBL 91.9 Bright FM. Instagram, makanyanya mo naman po, DWBL 91.9 Bright FM, username at ASF Radios. Makiabi kayo po king kakatamong kwentuhan, panayin mila po rin kayo yung text, chat, at miyabi-yabi tamo. Kita? So, karakal po, ne? So, ngayon po, brothers and sisters, baka nito mas magrasya tamo. So, panimunan tayong kakatamong programa king meto nga panalangin at ilid na katamong among pao. No, karin ko man po at you, sana panamdaman tayong presensya ni nga pong Ginoo, lalong-lalo na ing presensya ning kayang Espiritu. King lagyo ning igpam, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ginuming malugod ngayon kaurasan, babyemingan po ing sablang kapurian at kagalangan kay kayo. Antimurin po babyeming maragulming kapasalamatan kay kayo king biye aparating paggalubyo kay kami at karing taong pakamalan mitluluguran. Salamat mo naman kening pamikatago na piggalubyo
ban kanitay kaming king charismatic, mikapami katagon kaming manimuna king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, DWBL 91.9, ban pisabyan at pigunaman ning karanasan ming kasuywan, king kekangubasan. Deng balasan ng lulwalay amano karengas bukat puso mi, kabang migugunam at mipagkwento king karanasan ming kasuywan. Magilang dalan ban ayagyag mila naman kasalpantayanan reng taong makiramdam at manalbe. At magilalasan ng inspirasyon karela, bani laman, akit ding tunew laganing kasuywan king kekangubasan. Ginoo malalagwaing tataluki at susuyo keka. Kuling kayakibat ning pamanukimit kasuywan keka, yapin deng krus sa pupusanan mi. Kareng panahon sanang burimin nilang isalda katibagsak ding krus mi, pauli ning mangay na kami, ikasanang maging sikanan mi. Kareng pamikatagon, amilalako na kaya pag-asa, pauli dareng miyaliwang kapagsubukan at problema, kaya kakemanikwang panibayong pag-asa. Ginudagdagan mo pa sana, ing kapibabatan mitlugod, ban kanita aluguran mila at tagyong pusanan ding krus apapusan mo kay kami. Uling manwala kami, king katatawlyan, deng krus sa pupusanan mi, ilang mamusan kay kami pauki at banwa, at ilang maging tandaning lugod mi keka, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. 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 Kasanting na po ning kakatamong umpisang panalangin, ne? Yes. Puli kitang retang mga saldak, retang malalamang kapampangan, ne? Pero yung kasantingan na nito, tamo, pwede ning kay mag-give up tamo, pero ning kay tutok ng tamo, papainawa tamo. Pero susunod tayo pa muna man at tatalakad tamo. So my dear brothers and sisters, takatamo po pikwento neni, retang kaya katamong kwentong masaya, kwentong challenging, at bitinan da kayong bagya, mag-break tampa mo po, pakiramdaman tala rin mapila ng pagganaka. Ali kayo po mama ko, aling magbalik yung programang Metanoia, Metinuya. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make
Magbalik ka po yung kakatawang programang Metanoia, Metinuya. At ngayon kabenga na ini, syempre pisabihan tamo mapila na kwentuhan ka rin kakatamong guest na. These are lovely couple na malamba na mo naman king ministry. Ne? Halos kasabayan ko lang may gumpisa king ministry, pinatubo time pa. Ne? So, siguro magpakilala pa mo. Ne? Oling medyo malamba kayong may minta king alawang bansa at kasalukuyan po makabakasyon lamo. So ngayon mo, kung nanantala, magpakilala na pa mo. Ne? So, hindi nung magumpisa siguro sister, brother. So, ako po ay Brother Freddy Ginto. Minibat ko po king parokya ng San Agustin, king Kaingin, Masantol. At may gumpisa ko po maging charismatic kanya pong 1991. Kasugsuganan na yung pinatubo at nandiyan po kapaling charismatic kanita. At ngayon pong kasalukuyan, may tas kami bagya kabilyan uling yung pangako ng Apong Ginoo ay kapilan man. Ang malaraming Apong Ginoo, busal na po ning dakalakasakitan ka rin kahit ang baryo mekanita. Pero ngayon po, asinang pa kaming syudad. Ne po? So, ang sabihan ng Apong Ginoo, tapat siya ka rin kayang pangako na ninuman ng suso yung tapat kaya. Sabi napin, magpakumbaba nga na may tasya nga na niya. Ngayon pong kasalukuyan, at yung kami ngayon king syudad ng San Fernando. Ayun, so ala nang magbangkan Ala na pong bangbangka ngayon panin na mong apatagulong. Wow. Totoo yung tapat nga pong ginune po, karing pangako. Mamaya sa'yo ka kayo Ali ko po yung makayasen pong kasalukuyan ngayon yung kaklase ko yung Reverend Father John Anthony Tordera. Ay, hello po. Hello po, among John. Ang po May karang parishioners na ne po. Kamusta po yung magbangka? Magbangkala pa mo? Magbangkala po karang aliwang chapels po yata. Ne po. Pero dakal no pong gewadang dalan po yata ka rin Unlike yung malusak talagang kay po ata bangka. talaga. Pwede nga magbangka. Opo. Islala po rin pagmisa. So, sundo kayo po itangan na akong pa magpakilala at more than 7 years ko po may menimuno king charismatic king Kaingin may Papastol Catholic Charismatic Community pero ay po may pubos sa king itang 7 banwa mahigit at hanggang ngayon po at susuporta kami po kay tang Charismatic Community. Anong 19 brother? 1991, yung first 1991. CLSS ka rin king Kaingin during the time of Father Raymond Reyes. Ay, wow. At yarin po abroad yung Raymond. Hello, among Raymond. Hello po, Kumusta po? May atong kami may ngasal kaya kami among Ray. Iya pong pastor nga ni Karin kay San Agustin, Saint Augustine, Paris, King San Francisco. So tilo yun pareho yalag yun Opo. Sister Risa. So, tuloy ko lang yung sabi ni Lord, diba, yung He who begins the good work with you will be faithful to continue. At ito, nagpapatuloy pa rin kami. Nagpapatuloy kami na maglingkod sa Lord. Bagamat maraming sagabal, pero nakatutok kami sa Kanya. Focus, keep your eyes to the Lord para may asundumi yung kay kaming pinangako sa Kanya. Ay nako, nangako ko kay Lord mahirap po ang buhay namin talaga sa baryo noon. Hindi ko alam kung paano ko mapapag-aral yung mga anak ko. Saksi si Sister Weng, panilas kayo ring anak, no? So napakabait talaga ng Panginoon at isa kami sa mga buhay na patutuo na kapag naging tapat tayo sa Kanya, maglinis pong pisabang kanita mong Brother Freddy, titigtigya po, ako maglinis ko, pero kahit hindi po ako talagang purong Kapampangan, sabi ko, bisa akong mamasa. Naging lector ko. Wow, Kapampangan? Kapampangan talaga. Hanggang balid dyan po. Hanggang balid ko, manigaral ko. Kasi sabi na ng katuwangan ko, ay ko biyasa magtagalog, mag-aral ka Kapampangan. Naging masunuri naman po ako. At yun nga, natuto akong magkanta sa choir. Kahit noon, sabi ko, sintunado ako. Sabi ni Brother, pwede ko ka na magkanta. Sabi ni Lord, when you're connected with the Lord, nobody get out of tune. So, ngayon medyo may tono na ako. Wow. So, yun po, naging masaya sa buhay paglilingkod.
marami pong mas madakaling ups kaysa downs. Ay. Po yung kana kung Amen. Opo. Apo. Among. So, Ay mangibabaw po kareng piso sa biyanda, yapin itang tapat siya nga pong ginukareng pangako na ne. Amen. Neng kayo po, yang eta maging tapat kareng pangako ta kaya manatili ang tapat ne. Amen. What more, Yes. nung manatili tang tapat ki nga pong gino ne po. Maya pa oras po kareng kwento yun. Wani, apinititang consolation tamo, dyan ikatamo ni kay mangalingwan tamo, pero yung nga pong gino yan, nakakalingwan. Ako curious kumong, kasi Sister Risa, sabi na, dyan yung Kapampangan na. So, tagano ka rin niya yung Sister Risa. yes, ang tatay ko Ilocano, ang nanay ko Cebuana. Talagang- Pero nakita kami ni Brother Freddy sa Manila, Kapampangan siya. Kapampangan. So, talagang Connection, pinagtagpo kami ng Panginoon at tinadhana. Sa ano yan? Pag-aaral po. Oo. No, sa trabaho. Sa trabaho. Oo, kasi sa hirap din po yung buhay namin nung kabataan ko. Nagtrabaho po ako, si Brother Freddy isang working student. So, ahente po siya. Ang galing mag-sales talk. Pati ka. Nakuha yung puso, nasunggit yung puso ni Nasunggit Sister Risa, no? Ikaw na sales talk, no? So yun, talagang doon nagumpisa na. Ilang taon na po kayong kasal sa simbahan? 47 po. 47, 3 years na lang, ano? Oo. 3 Last years. May 22 po. May 22 anniversary namin. Oh. So, wala pa namang sulian at saka talagang sansaran po, ne? Pinangatuan po namin yung sabi ni Lord for better or for worse. Oh, yan. Amen. Ayan, sa mga in pro-divorce po, sickness. pakinggan natin And yung in health, kahit po kanita king kasakitan ng biye, kahit ditak mo po yung kakanan mi, basta abe-abe kami at ne po kasaya. May sakit ting anak ko, at may sakit king pamilya, pero pamangadi, there's always a miracle when you believe. When we Amen. believe. Oo. Amen. Amen. Metong ka rin pong maging sandata making kasakitan niya pintang pamangadingin Santo Rosario Yes. Bealdoldo ne po. Totoo ito. Ni po metong yung patuto kareng kakaluguran o kapatid ang magramdam ngeni at ne po ka-powerful ne kasi kaning Santo Rosario po tang pangadyan tayang mitmong lugod ni tang atin tamong itaya ka budyo ka pangadyan ng Bapo Mariano ne kailangan po tang lululik nas buktamo itang iba tsaking puso at syempre po itang pa magsimbangal Domingo miya kakalingwan ita yung panabiling ko rin anak yapin din nga duwang santo Santo Rosario at Santa Misa. Iya po kay kami. Yes, naging- Deta rin kay kaming sandata. Kaya po nga pamilya ngayon ita. Sabi na pining St. Paul ka rin kaya nga man, sabi na mapalad ang nagmimithing sumunod sa kalooban ng Diyos dahil ipagkakaloob ng Diyos ang kanilang minimithi. So balo na po ni nga pong Ginoo itang hanggang mo sabihan kaya balo na yung kay kang pangarap, balo na yung kay kang kapagnasan. At tatandaan ko po during the time of Father Dixie kaya tang baryo kaingin po, pepagawa yung malating chapel ka rin kaya tang pagitan ng kumbento ang po ng Pisamban. Kaingin po yan. Kaingin po yan, kaingin So tandaan ko po tanghaling tapat niya po siniklod kong matulid kaya tangarap na ni Santissimo may ipagkobenan ko po kang Lord niya hanggang yan po mas kinong ka rin ako dalan ito po yung kasuywan ng gagakong gagawan po isipan ng makapag-serve ko rin king aliwang bansa ko isip-isipan na tigtig ko pong pasibayo king misa ka rin mga paglektoryan pasibayo pero waling balo na ni nga pong ginitang laman ng puso tamo itapin sabi na mapalad ang mga taong nagbimithi sumunod sa kalooban ng Diyos at ipagkakaloob ng Diyos ang kanilang minimithi patutuanan ko po ito waling yung kabilan ng pong ngeni iba't kami kitang lalam ngeni po bagya-bagya tatas na kami ng nga pong Ginoo niya meto niya pong patutuy nga pong Ginoo tapat siya istong sinabi na gawan at gawan na. Manaya tamo mo po. Yes, be patient. Kasanting na yung bala mo yung hashtag data mo Opo. parati din sabihin itang katapatan na ning ginuna ning kay madalas ka rin makiramdam kaya katamo mo ning kay pagdudan tayo. So data pong makiramdam kaya katamo niya pakiramdaman tala po rin kwento da rin kaya katamong kapatid sigurado ko ali mo puro saya niya. Ay. Dakal mo naman challenges Oo, ne. lalo na nasa edad na kami
senior citizen na kami. I'm 65, going 65, si Brother Freddy 67. At hindi na kami panamdaman kayong katawan. Biro mo, pinagkalo pa rin ni Lord na makapagtrabaho kami. It's napakalaking privilege yun na oportunidad miras kami kingaliwang bansa sa edad namin. So, ating kong panamdaman. Pero ang kinan ko po, ang susumpo, ating ko arthritis. Hindi na ako nahiya sabihin. Pero, pag tinatanggap ko yung katawan niya yung sa communion, sabi ko, Lord, ikaw po ang doktor ko. Alam mo ang bawat cells ng aking katawan. Paggagalingin mo, kasi one time talaga pong nagpagamot ako. Kada po injection is $1,200. So, makanano kung makatipon nung antitayong hulugan ka na akong babayaran. Pero, in-stop ko yun. Nanahan ako sa katapatan ng Lord, I am your healer. So, balang 3 times po kami nagsisimba doon bago pumasok sa trabaho. At yun, inaangking ko, basta nare-receive ko yun, lalo na sineselebrate natin yung Corpus Christi. So, talagang nakaka-amaze ang kapangyarihan ng Panginoon. At hindi lang yun, nagre-reflect, at my age, hindi sila naniniwala na 60 plus na ako. Sabi ko, pagtapat ka kay Lord, nagsa-shine siya, nagre-reflect ang Panginoon sa buhay natin, sa ating mga itsura, ganun. At so, masaya, pero dumating yung dagok sa buhay namin mag-asawa nung last 2022 na namatay yung anak ko. Sorry to hear that po. Yeah, oo. Hindi niya nakayanan yung Depression. pagsubok sa buhay. Nag-give up siya. Isa siyang naglilingkod din. Siyang gitarista, drummer. Pero, Nandito sa Pilipinas. oo, kilala ni Brother Tuwel yun, si Jerwin. Oo, yun. So, yun ang naging isa pa sa pagsubok namin na nagkaroon ng hindi magandang relasyon sa asawa niya. Naging hindi maganda. So, yun. At ito, dito ko na ano yung forgiveness. Galit na galit ako talaga. Halos kasi siyang naging dahilan kung bakit na-depress yung anak ko. Paano ko magpapatawad? So, nasugatan na naman ako. Mas matindi yung sugat sa isang ina na hindi ko kayang tanggapin. Pero dahil sa pagsisimba ko at nangungumpisal ako dahil galit na galit ako, yung pare sabi sa akin, magpatawad ka. Lagi niya sinasabing, magpatawad ka. Kung sino man ang nakasakit sa inyo, patawarin nyo. Umiyak ako lagi, sabi ko, ang sakit, ang hirap magpatawad. Pero with the grace of God, ngayon, parang wala. Kasi iniisip ko ako din, nagkamali ako. So, pag may alam tayo sa mga salita ng Diyos, sa mga turo ng Panginoon, nagiging maganda ang takbo ng buhay natin. Gina-guide tayo sa lahat ng oras, sa lahat ng minuto, sa trabaho, saan man tayo, nandyan, ginugulo at sinisira ang emosyon natin para matwist. Pero I always pray with the Holy Spirit. Come, Holy Amen, Spirit. amen. Amen. Feel me, Habang Lord. yung sinasabi ni Sister Risa, no, parang ito yung papatotoo na hindi ibig sabihin na charismatic ka. Wala ka ng pagdadaanan ng mga pagsubok po. struggles sa buhay, no? So katulad dun sinishare niya, talagang minsan matetest ka, no? Even yung gift of forgiveness. Yes. Pero sabi nila, sometimes daw, you forgive not because people really deserve forgiveness, but for your inner peace. yes. Tama. Because you deserve peace. Yes. oo. So you do it for yourself, and then eventually, bibigyan ka ng grasya ng Diyos na mawala yung sakit at mapatawad mo siya. Tama. Sabi nga po nila kapag di ka daw nagpapatawad para kang umiinom ng lason, ano? Halimbawa, lason nito, ano po? Ininom ko, sinong malalason, sister? Kayo po o ako? Ako. Kasi ako yung uminom, di ba? Kayo ang umiinom mo. Kapag may galit tayo sa ating kapwa, sino yung kawawa? Hindi naman yung taong kinagagalitan natin, kundi tayo rin. Ano Oo po? nga. Tayo yung di nakakatulog, siya ang sarap ng tulog. Tayo walang Pinaparusahan mo yung sarili Oo mo. nga. Yun yan. ang lagi Kaya maganda pa rin yung nagpapatawad tayo. And don't forget, God forgives us. Sino tayo para hindi rin magpatawad ng kapwa natin? Ano po? Amen. Nakita ko lang po sa buhay nila, ang dami nilang pinagdaanan. Yung lang sinabi ni sister na na-depress nga yung anak nila, ano po, na namatay siya, ano.
Para bang ngayon isang topic po na pinag-uusapan sa bansa natin yung divorce, ano. Against po tayo diyan because divorce, it dissolves the sacrament of marriage, ano po. Para bagang hindi naman nata solusyon ng divorce upang maayos yung mga problemang pinagdadaanan ng mag-asawa. Totoo po 'yun, maraming mag-asawang pinagdadaanan nila yung paghihirap, pero sana pakinggan din nila yung mga istorya ng mga mag-asawa na kung saan nakasurvive sa hirap, ano. Saka nung kinasal po kayo, hindi niyo naman sinabi sa hirap at saya tayo magsasama, pero sa problema hindi na tayo magkasama. Ang pinangako nyo sa bawat isa, sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya. Tapos nangako kayo, hindi lang sa bawat isa, nangako kayo sa Diyos. Ngayon, kapag nagiging mahirap yung buhay, kailangan mag-divorce na. Paano? Inalaw yung divorce, nag-asawa ka ulit, gano'n na naman yung problema, iiwan mo na naman, di ba? Tsaka magsasuffer po yung mga bata. Oo, Tama. ano yung mga Unang implication apektado na tao. ng pag nag-divorce ang mag-asawa? Yun nga Minsan lang. akala natin walang effect sa family, lalo na sa mga anak. Pero actually, malaki po. oo, yung impact sa kanila yung mga talaga. anak nga namin, kasi hindi kami nag-aaway sa harap nila dahil nalulungkot sila pag hindi kami nagkakasundo. Kaya yun ang iniiwasan namin. Kaming dalawa mag-uusap. Sabi ko lagi sa kanila, gayahin nyo kung paano namin kayo pinalaki. 4 na yung may asawa eh. May mga 4 na yung anak kong babae na sabi ko, mahalin nyo yung biyanan nyo. Oo naman, ako, birthday ng biyanan ko. birthday sa Kaya biyanan. galing Happy birthday kami sa po. Tarlac. Apo. Kasi di ba naging ano yan no, na yung magbiyanan hindi magkasundo. Pero Hindi totoo yun. hindi totoo yun. Ako, minahal ko yung biyanan ko. Ay, tama Minahal yan. ko talaga. Brother Freddy, Sister Risa, ano po kapag ako nagkakasal? Ang huling salita ko po sa kanila, tandaan nyo sa anumang relasyon may forever basta si God ang nasa center. Amen. Yun po yung napansin ko sa inyo dahil malalim yung pananampalataya ninyo, pananalig ninyo sa Panginoon. Ano po, sa mga pagsubok na dumating, sino yung lalalapitan nyo? Hindi lang yung bawat isa. Nakasentro kasi yung Panginoon, siya yung nilalapitan ninyo. Siya yung pinapaniwalaan o kayong kapampangan niyang panaligan. Potang kaya kami nalig, siguro yung masakit ya, gumeng lampasan. Yung mayan, hindi po siya magaan, pero siguradong malalampasan mo. Opo. Ating ko pong akakasabi ka rin, minsan ka rin kaya ko ngo, baka kaluguran. Sabi ka rin papaliwanag kay karela ing kasal. Po. Ing kasal, laliwa mo naman yung lalaki at babae. Ing kasal ing sakramento ng matrimonyo pintang kaya be Kristo. Kristo yung kinlibutad, yung kakawul ka rin yung asawa. Ngayon nung maglibin lang mula ay Kristo, matbudya yung karelang relasyon. Yapin po tang di mi asawa talagang tapat laki metong at metong. I Kristo yung kakawul ka rin yung asawa Nung malayo po yung Kristo ka rin yung asawa, matbudya po yung pibale-bale. Agad may pate-pate kasi po tangatandaan ko po ito sinabi ng tatang ko. Anak, kayo may papate nga na po, may pate kayo, dari yung grasya nga na. Tindanan kayo po ito, ngayon, rin nga na, kung naramdaman na kayo, po, may pate rin yung sawa, darayo yung grasya. Pero po, tangi nga pong ginawa, kita may kalugod, may papanintindi, may papangunawa, kayong pamilya. Yung grasya po, daratang. Yan po, again, kita po tauling may bali kami ka rin, kitang aubrami ka rin, ko po asahan ng ating pong promotion. At sabi na kasi tandaan ko po itang sinabi ng Father Raymond Cantanyaching kayo, sabi niya, yung taong mapamye nga na, lalo yung minawabi Tandaan kayo po ito, niya na, ko naman po, hanggat malyari, lalawaw po kayong isip po itang manaya kung palit mo po. Yes. Ingisipan ko itang, mapamye, babiyayang biye. Tama. Niya po itang mapamye ka rin kaparang tao, biye, bebye kang biye, kareng mga ilangan. Po, nyapin po itang, metong yapon tindahan ko ita, anyapin po itang lingkod na nga pong Ginoo po itang talagang kakabita mo, lilikas tamo kayong biye tamo yung amani nga pong Ginoo. Asanting na po yung pakiramdam. Po itang mamiya tamo kareng katang mga ilangan, manawa po yung pakiramdam. Yan na po bayaran pera yung po itang mamiya ka, makasahop ka, manawa po yung pakiramdam, masaya. Sabi na po St. Paul, a cheerful giver, sabi niya, po sinabi ka, kaya itang sinabi na, cheerful giver na masaya po yung mapamilya, masaya, maswelo. Tsaka itong parati din sa biyenteng El Shaddai, patumami ako. Balik niya talaga. Diyan minsan siksik-liglig at umaapaw. Pasambuti nga pong Ginoo. Balik niya kaya ka Generosity siksik-liglig at umaapawa ng makanya. Brother Freddy, Sister Raisa, Sister Weng, alata pong karapatang maging maybot kasi nga pong kinuya kapilan man maging maybot kaya katamo. Nepo. Ining kapag masusyan na ngayon Corpus Christi at Sanguinis, nepo, ing dinaon na, mo bagay, mo na
Nune ing biyena, mi kawaning dayana king katawan, ing buri ng sabyan, ing binyena kay katamo ing kayang sariling kamatayan. Ne po nino itam para maging maymut. Maymut kayong lugod, maymut kayong papamatawad, maymut kayong pasensya, maymut ka ring miyaliwang bagay. Opo, ano. Grabe ne, pero itang kapalit na itang binyena ne, na balam madalas sa tayo man deserve, pero talagang makani tayo itang lugod na ning Diyos kaya katamo. Itang sinabi ng Brother Freddy nandin itang, iyang kakawal kaya katamo yung ginawa na ne. Kaya king kasal, nang kaya kalingwan tayo, di ba, yung kaya katamong objective po tang kakasal mo, correct me if I'm wrong, papagbanalan tala ring balang metong. Kasi yung tendency po tang atintanang anak, mapofocusing attention tamo ka rin anak, akakaliwan taning balang metong. Pero po tang sustain me, itang masanting nga relasyon da rin mi asawa. Actually, it follows karing anak po tang nung nanitang akakit da. Pero madalas, uling ning kaya mabibisit tamo ka rin anak, ning kaya kaliwan tayo, ing kapartner tamo, na etaya mo naman dapat papaborin. Uling, ito, apinitay itang Peka Foundation na ning kaya katamong pamilya. Brother Freddy na burike mo sana ng kunan kasi wala mo yung minuna king kay pamanaos na yung minunan tinuguan. Ika minunang tinango king may karamdam king panaos na ning gino. Nga nga kami kingagalang in Tondo, kasal na kami yung may gumpisa ako kasi king kaya elementary ko pa mo, gigitara na ako king choir king kaingin So maranon maranon gigitara na ako king choir. So ang ganon niya makisawa ko, yung minuna akong maging pamakiabe community yapin Cursilyo Cursilyo movement. Minunaya kasi yung Cursilyo king charismatic. Nalaping charismatic Cursilyo. Ala ka pa siguro kanta mo. 87 ko pa pumibay. 87. Colores na lang. Ito na yung Cursilyo kanta, 87. Opo, at yun Okay. 70 Cursilista ako ba yung kumeng kasi Nobel charismatic na 1989 mo. 2 years old ko pa. So makanano yung kinimot? Ing banal na spirito, king biya mo kasi sasabihan niyo rin ang kasakitan, pero parating babalik kitang ay tapat ya. Tapat ya king lugod ing kaya katamong gino. So makanan yung kinimot, ing banal na spirito, king kabuuan na ning kaya kang biya pamilya. Ing kimot na ning banal na espiritu, king biya miya pintang ing sikanan at itang panalangin na hamunan din potang mas misaldak na ka Misaldak na ka, misaldak yung cross pero ali hanggang misaldak na ating Holy Spirit at yung gulot mo Ibig sabihin tasikanan kasi pangako na ito pangako na yung ginitang pepadala na yung Holy Spirit bangata di na nakatasikanan so yung kimot na yapintang potang mga inaka yung Espiritu Santo yung babyasikanan yapin ka rin tauling panalangin kung yan minsan kasi yung Espiritu Santo makakalingwan niya para di tamo nga pangadi iba anak ne potang kay ng Espiritu Santo bala mo milileleye yapin lately kay panalangin ko yapin tang oban na Espiritu kasi yan po ninyo kami ng yung kapangyarihan kasi potang Espiritu Santo at yung kay katamo mas kinanong sakit ng biya mas kinanong pagsubok alam pa santame kasi yung very powerful yung actually yung Holy Spirit yung misan metong king yung pampong anak yali yung po pa among Apo. kung wala yung Espiritu Santo at wala mo ay talakad ay tripod po niya piling Holy Spirit yung babiye pamisan metong yung maski kayong pamilya yung babiye sikanan kay katamo niya piling kimot na ng Espiritu Santo king biye ko hanggang ngayon yapintang enako paboren hindi na kaming sikanan po tang limbawa nandin dakal bagi may bug nakasumuko pero potangaga na kami ang Holy Spirit di din na nakangsikan na. Opo. Tsaka Brother Freddy, 2 Sundays ago, masusyan tayong Pentecost Sunday, Ing Josig pa, meging konkreto ya, pauli ng ginutang Yeso Kristo, ikit taming lugod na kang Jesus, ikit taming pamamatawad na kang Jesus. Ngayon ni, anyang Jesus after His resurrection, 40 days after that, pepeta siya banwa. Pero inaburing sabihan, kay lingwa na katamo, inaburing sabihan, likwa na katamo, because after that, tinubod ning banal na spirito, at iyang mamantabe kay katamo. Nyapin tutoy tanong, makalubya kayong puso taming banal na spirito, datang maning mabayat na problema siguradong alam pasan tamo ayag yu tamo malalagwa may kad masakit pero meto ngayon sigurado alam pasan tamo ayag yun tamo nandin na niyang misasabi kami nga mong may pagkwento kami kabang yata pa magumpisan ayun paninayin na kayo sabi ko I think meto charism na ning meto nga charismatic
Very resilient, yeah. Ampong, makwenta king obra. At suya man king PPC, at suya king aluang organisasyon, may natili king parokya, o ning kaya, at suya mo kitang charismatic group da, makanta. Aki, may aluang mag-obra. Tsaka itang masaya yan. Yung kay ating pamis ka, sunduking kay, king kilub na ning community. Pero at the end of the day, metong yamo, may kasundo kayo kitang lugod niya. Itang aman man katapatan na ning Diyos, itang nung makanano yung alalampasan niya. Sigurado dakal kayo muna man sabi yun, datang challenging times na bilang charismatic. So, siguro bisa kayong mag-share. Baka ay inspire tala retang kaya katamang makirindam Kenny na balada, ila mong ating pagdalanan. Pero yung tutuna, ikatamo nga natin tamo na. Siguro nga, dagdag ko pa kayo kaniti, pintang in talagang mabiyasi ka ng kita mo, maning Espiritu Santo, kadway tang pamakiramdam king amaran ng Diyos. Metong karingatan danan ko niyang bayo ko mag-preach sa first year rin ka na akong pamag-preach. Metong karing in-inspire na ako ng Holy Spirit ang gawa kong outline, the importance of the Holy Eucharist. So, ang tiniyang paliwanag ko rin, adwaya kasing bagay ang banalamisan, po among mamunay, yapin tang the liturgy of the Word. Yapin na nakahulaga po, tang sisimba tamo po, itang mag-focus tamo kitang magsalita, kitang lektor. Makarandam. Po, kasi po tang mababasa ni nga pong Ginoo, magipagkwento tamo, alulob kim puso, itang amar ng Diyos, kasi po itang amar ng Diyos, itang first part ng banalamisa, the liturgy of the Word, yapin tang amano ning iyapin ning pamanganing kaisipan. Karon lalulub din nga maning apong Ginoo kim puso na po. Kasi nung itala pakrandawan masalese din nga maning apong Ginoo, wala mo kulang yan po. Ating kaduan ng so ito in the first part na ning misa yapin ning the liturgy of the Word, fifid na yung kakatamong kaisipan, kakatamong puso. In itang kadwa, liturgy of the Eucharist, yapin tang ing katawan ng Kristo, yapin naman babye physical strength kay katamo, huling itang daya at laman ng Kristo, dumadaloy sa ating katawan, sa ating mga ugat, sa ating mga buto. Yapin po tang tatanggapan tayo ng amaran ng Kristo, ang po tatanggapan tayong kayang katawan at daya, maging masikan tamo, masikan yung kaisipan, tamil lang ko pag-asa, masikan yung paming katawan, hanggang ating gandarandaman kayong katawan, potang ing sika na mong silbing sakit kayong katawan ng Kristo Potang regular tayo po natanggapan ng katawan ng Kristo, yung banalamisa kang kabuwan, talagang fifid na yung kakatamong pangataw. Yapin ta po yung minuna akong atandanan, kayong first year na ning kana akong pa mag-preach yapin tang the importance of the Holy Eucharist. So, ang sinasabi ni Sister Weng is yung ano yung naging hadlang, aling mga bagay na bakit tayo huminto, nagiging sagabal. Kasi unang-una, minsan tinitignan nila yung lagay mo sa buhay yung status mo, no? Minsan nakaka-down yun kasi noon talaga wala namang permanenteng trabaho si Brother Freddy. Ako, plain housewife. So, ang hirap kaya maging plain housewife. So, pero sa paglilingkod minsan sa alam niya na tinitignan nila yon. So na nakakawalang na out of focus ako noon. Pero sabi ko sa kanya, bakit? Ang Diyos natin tapat. Lagi kong sinasabi yun, tapat ang Diyos, may paraan siya. Magpatuloy tayo. Magpatuloy kami kahit ano pang sabihin. Minsan nga yung mga anak namin, may anak ako, minsan siyempre hindi sila pare-pareho ng Line of thoughts. Yeah, thoughts nila. Sabi nung isa, lagi kayo nasa simbahan, dasal kayo ng dasal, nagsiserve kayo, bakit ganito yung katayuan namin? Nasa kaingin kami noon. Sabi ko, mga anak, hindi lang naman sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita sa salita ng Diyos. Alam mo si Brother Freddy noon, sa mga pinto namin, may mga word of God yan. Nilalagay niya para reminder sa mga anak ko na tanim sa puso nila. Basta ang sinasabi niya lagi noon, sama-sama tayo, ibibigay ng Lord. Alam niyo, minsan yung mga anak ko noon, nagdadasal sila, pati yung pambayad sa kuryente, Lord, tulungan niyo po kami makatapos sa pag-aaral. Parang, yung ganun ang dasal nila. Kaya naman si Brother Freddy noon, Lord, give us a financial breakthrough. Ganyan ang, pero nadinig ng Panginoon, naririnig ng Diyos.
yun, nagpatuloy kami kasi inaangkin namin talaga na tapat ang Diyos na kapag sinimulan niya, ipagpapatuloy niya. Kahit na minsan nga ayaw na namin magpatuloy, pero andun siyang gumagawa ng paraan. God always make a way para isundo amo niyo. Kung amen. Salamat po Sister Risa. Kung isa-summarize natin yung sinabi nila Sister Weng at Brother Freddy, yung mga pinagdaanan ninyo, nalampasan nyo, it is because you are well grounded with your faith, in your faith, and mas naging matatag yung pananampalataya ninyo dahil sa banal na misa. Sabi nga po ni Father Oliver, napakaswerte nating mga Kristiyano, Katoliko. Kasi yung worship natin hindi lang pasayaw-sayaw, hindi lang pakanta-kanta. We have the liturgy of the word, we have the liturgy of the Eucharist. Para daw kapag nakikipagbisita ka sa isang bahay, di ba pagpasok mo sa isang bahay, di ka naman kagad papakainin. Anong gagawin? Paupuin ka sa sala, makikipagkwento ka muna. And then right after yung storytelling, kwentuhan, anong gagawin sa'yo? Ihahanda yung pagkain. Sa banal na misa, di ba ganun muna? Liturgy of the word, nakikipagkwento muna ang Diyos sa atin. Ngayon, siguro kung siseryosohin natin yung salita ng Diyos, kung tatagos sa puso natin, makakapagbagong buhay tayo. Mababago yung puso natin, mababago yung pagkatao natin. Baka sabihin ng iba, hindi po yung totoo, Father, kasi ang dami kong alam nagsisimba, bakit ganyan yung ugali nila? Hindi po sa Diyos ang problema. Hindi po sa paring nagmimisa ang problema. Hindi po sa salita ng Diyos ang problema. Baka ang problema nasa sa ating nakikinig. Yung iba kasi nakikinig, pasok dito, labas dito. Ba't di nila subukan, pasok dito, diretso sa puso? Kapag dumiretso at natanim sa puso ang salita ng Diyos, baka doon po tayo mabago. And then after that, liturgy of the word, liturgy of the Eucharist. Tinatanggap natin yung katawan ni Kristo, hindi lang simbolo. Through the process of transubstantiation, that ordinary host becomes the real body of Christ. And that ordinary wine becomes the real blood of Christ. Ngayon po, hindi po natatapos dun sa natanggap natin yung katawan ni Kristo. Sana, sabi nga nung isang pare, the more we receive Christ in the Holy Eucharist, it is all the more that we act like Christ, speak like Christ, Maging think kawangis. like Christ, maging kawangis, maging kamukha natin. Kaya ba natin? Kaya natin. Because from the very beginning when God created us, He created us in His own image and likeness. Yun po yung challenge sa atin. At tama po yun, yung banal na misa, when you are being fed with the body of, with the words of God, and at the same time when you are being fed with His body, doon ka magiging matatag sa mga pinagdadaanan mo. Doon mo malalampasan yung mga problemang dumadaan sa buhay mo. Hindi madali, mahirap. Pero yun naman po yung tawag sa atin ng Panginoon If you really want to follow me, carry your cross and follow me. Di lang sinabi ng Panginoon, just follow me. Simply follow me. Hindi rin sinabi magiging magaan ang buhay mo kapag sinundan mo ako. Nung nagsiserve na kami kay Lord, dumating na naman yung matinding pagsubok. Itong anak ko, Paborito ka? Oo, paborito kami. Sabi nga, yung hard battle daw, matinding gera ibibigay sa matatapang na sundalo. Tama, gusto ko yun. Ako ikaw, wal ni Jesus. Mandirigma ang tawag namin doon Warrior of God, yung anak ko, na-diagnose siyang may sakit sa puso, butas ang puso. Inihingan kami ng 1 million. So another, Yan. Noon pa yun, pero yan ang pinagdaanan namin. Yan, kaya naging lalo kaming matibay. Kasi kung noon, napagtagumpayan namin, how much more ngayon? Kumbaga, tinitrain ka lang, lalo tayong pinapatatag. Kaya pag may problema, it's one way na lalo tayong nagiging malakas. So yun, napagtagumpayan namin yun. Nakita namin ang milagro, hindi naman ibibigay ni Lord na, 1 million. Ang daming taong ginamit ng Panginoon. Nagpipreach na si Brother Freddy noon. Na-amaze talaga, nakaka-bless. So, ngayon, natapos ng pag-aaral yung anak ko, tinaid no rin kapatid namin, ngayari la po among. Kaya makanyan, kaya pong hanggang no ka rin kami, pangako mi pagsilbihan miya. Sister Raisa, niya yung tunay ang tunay na pagsuko sa problema, hindi naman talaga yung magpapakamatay ka. Ang tunay sigurong pagsuko sa problema, mag-attend ka ng misa. Lumuhod ka sa Panginoon, magdasal ka. At kapag nagdadasal ka sa Panginoon, huwag mong sabihin, Panginoon, tanggalin mo yung problema. Hindi naman mangyayari yun. Ang sabihin na lang natin kapag nagdadasal tayo, Panginoon, dagdagan mo yung lakas ko upang makayanan ko ang lahat ng problemang dumadating sa buhay ko. Natandaan ko kayo sabi ni Father Dixie, kayo sinasabi niya, why Lord? Ang sabi na Lord, why not? Marikita, wow. So yun po, ito po yung magpasikan loob kay katamo po tang ingamar ng Diyos, daramdaman tayo, yung Holy Spirit paganakane. Actually po, share kay kanya, may barko ko, bakal kaya po itang
Old and New Testament na Biblia. Nagbarko ka po? Yung barko ko 1979-80. Wow. Yung barko ko for 8 months. 8 months. So, babasa kayo po ito. Kayo po ang memorya, pero ayari kayo from Ayari, Genesis apo. to Revelation. Ang bistaman kabang babasan kayo, wala. Babasan kaya mo. Alapong kayo na lang eko na memorya yung Biblia. Pero ini po nga patunayan ko. Twice kayo po nga apupusing Genesis to Revelation. Pero ini galuning Holy Spirit ng pakibat kayo ka. Potang kailangan mo itang the Word of God pag anakanin ng Holy Spirit. Itang binasa tamo kayong Biblia. Nya pinat na kaulagay yung pamamasang Biblia, ne? Karen po makarandam ngayon nung ating kayong Biblia, ientro niya po kaya tang Psalm 91 ng Biblia. Iya po paborin makasara mo kaya tang aparador yun. Pamangalikabukan. Buklat siya po at babasa niya na po. Nung wala ko ang Biblia, ating ko po cellphone, ating apps, Bible kayong cellphone. No? May halo na ngayon sa amin. Oo nga, di ba? Napakami ng Yung halo, app, oo. no? So, yun ang mga ano namin sa buhay. Pinagdaanan, nagbarko siya dahil gusto namin Guminhawa. guminhawa. So, nag-failed siya doon, ano. Ako naman, nag-try ako magpunta ng Japan para Makasurvive. makasurvive kami. Pero ang pinahawakan ko noon yung banal na rosaryo. Oo. Dahil sa edad ko noon, medyo may itsura ko, bata pa ako, ay nasave ako sa mga yakuza nung, oh Diyos ko, Lord. Talagang napakabuti ng Lord. Dahil naligtas ako, nakabalik ako. At sabi ko, sa sarili ko, hindi na ako mag-abroad. Kailangan mag-abroad ako, kasama ko, asawa ko. At binigay ni Lord, magkasama kami ngayon. Magkasama kaming tumatahak sa landas, nagtatrabaho sa tamang paraan, na masaya kami, nakakapag-serve pa kami kay Lord. So, dapat talaga ang Diyos, binigay niya kung anong ang nararapat. Kaya, wait, maghintay tayo sa tamang paraan, sa tamang panahon. So nakikita In His ng time. mga nanonood sa atin at yung mga viewers at saka yung mga nakikinig among no na bawat isa, alam ko meron kayong kanya-kanyang kwento, bawat isa, kahit si Among sigurado may mga pinagdadaanan ka din sa buhay, ano? So, most of the time, ang mga pinagdadaanan natin, hindi natin tinatawag na problema. Kaya nga sabi, mas magandang pinagdadaanan kasi Dumadaan lang. Oo, dumadaan lang. So, parang matatawid mo rin. So, walang hindi makakatawid. Ang ano lang pag susuko. So, pagka tayo hindi na natin kaya, sabi nga nila, there are two spaces in this world. Yung one space na where things can be controlled at saka yung isa yung pag hindi mo control yung mga bagay-bagay. Pagka daw na-stress tayo, baka we are trying to control. Kunwari, gusto mong kontrolin yung asawa mo, kontrolin yung mga anak mo. What you can control, it's just your reaction at saka yung kung ano na yung pwedeng magawa mo sa sarili mo. Pag ikaw daw na-stress ka na, ibig sabihin, baka you're already crossing the line. If you are already para stressed, baka it's not anymore your works. It's God's works. So, Lord, take over. Anyway, di ba partner tayo? We are just His partner. So, sa Kanya pa din. At ang sasabihin niya lang, pagka hindi mo natapos, what's in store for you today, there will be another day. Naku, mga kaibigan, marami pa tayong pag-uusapan. Malapit na tayong mag-overtime. Pero wag po kayong aalis. Kailangan muna nating mag-break sandali. So, ipagpapatuloy natin ang kwentuhan natin pagkatapos po ng ilang paalala dito sa ating programang Metanoia, Metinuya. Yeah. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is
balik po yung kakatamang programang Metanoia, Metinuya. Bayo tayo isunduin kakatamang bisasabihan, paboran yung basan tala ring mapilang mensahe, daling kakatamang texters, antimurining Facebook live viewers tamo, at comments sa taliwapang greetings. Ano, kakatamang viewers, Belen Lim, Richard Gomboa David, Marisa Cuenco Simpao, Shane Roado, Nugi Chinchin. Ay, hello Miss Chinchin. Chinchin Nugid, Teresita Garcia. Ay, Brother Roel Sorla. Ansley May De Leon, Joanne Dungo Gonzales. Ay, Sir Jet. Yung ka na akong kaya may training king Cebu, ne? Sir Jesus Tepino from LNW Elementary School. Sai Santos, Alma Canlas Pangilinan, Nelly Gargalio Sonsa, Kimberly Espanilla. Karakal, mo ang buri mo lambasan. No, Corintana po. Aren, Annalisa. Annalisa Franco Suban, Nonoy Hau, Cedric Pamentuan, Luz Mamukod, Wilbert Christian Bunagan, Marie Aubrey Rentoria Basca, Elvira Pacho, Lawrence Lee Lacson, Marson Santiago, Belinda Concepcion, Jerry Lintag, Marlin Mangila Perez, Mary Ann Gintu Basa, Rempong Miyasawa siguro, malyari daw basan. Sige po. Opo, Mary ang Ginto Basa po, anak ni Ian. Okay, sakto yan. Okay. Anak Opo, natin. Ritz Lakmar, Justin Carl Mercado, Gina Urbina Yambao, kaya bigay po ang charismatic yan. Gina Urbina Yambao, kaya po, Kenny San Matias. Carolina Jimenez, Joaquin Canlas, Jefferson Centeño, Jose Pagio, Gilbert Dizon, Lydia Lavarias, Rose Ginto Lagman, anak kaya po yan. Okay. Hello po. Alcia, Aisla Laksamana, Baren Incorp, Willie Alimurong, Nanette, Tanakaan, and Elena Mariginto, anak kayo po ito. Okay. Kompleto na. Opo. Kayo po, Sir Gilbert Dizon, kanako nga kayabe mo naman from Pampang Elementary School naman. Ikong Joe Pago, yung kayabe making prison ministry, yung coordinator king Pampanga Provincial Jail. Good evening po from Sir Jet Tipino. Richard Gamboa David, may pabengi po kaya kayungan. Aisla Laksamana, may pabengi po. Hello, Among Pao, lupang kay follower me, Aisla. Parishioner kayo po. Ayan, Lydia, Lydia Lydia. Lavarias, may pabengi po Among Bayo Pao. ng Apundong. Ay, bayo. Sir Bert, may pabengi po. Hello po, Ma'am Weng Sibal. Bing Garcia. Ayan, Maya Ving Garcia. Manan May Gerald pabengi siguro. po. Ay, Brother Romel Lorenzo, Brother waning kaya betaya mo naman Hello Kenny po. from El Shaddai. May pabengi po kaya kayo nga. God bless us all. Ito, karakaltaan po manalbene po detangaliwakan yan mong, detangal din mo, makirindam laking radyo, at yung laking sakin, deta nala, kakit deta, pero dakaltaan po makiramdam, ne? Kaya katamu, at sana po mabibiyasa kayo ka rin kaya katamong pisasabyan. At igritala rin kaya katamong kaluguran, deng CYM, may reunion kami po napon after 40 years, ne? Then Catholic Youth Movement, na combination, din King Angeles, Holy Rosary, Parish, Lourdes Parish, Amporing Santa Te. Ay kasaya po, itang may tawa na kami. Pero akit mo itang kanya-kanyang success king kanya-kanyang field. Success alway itang nanuing perasan. Nang alway itang success may biyasa kimbye. Itang makanita na. So kumusta po ka rin ganang CYM Ken, CYM forever. At yung kakatamong syempre yung kakatamong advisor Doc Eric Cruz. Wait So karakalta mo api sabihan namang ne. Opo. So nano kaya in ating kapamburing ikutang ka rin kakatamang guest ene? Sige, Sister Weng, ako yung kakit ko karela talagang manalumpa kanya yung karelang pamiyabi anting miyasawa king karelang kasalpantayanan king apong Ginoo. Ne po, talagang subok na no rin yung miyasawa nga rin ne po. Karakal na pigdalanan. No? Tsaka yung katapatan ni nga pong Ginoo iting malino karela. Yako siguro yung kutang ko. Nung ating kayong pwedeng i-share, kaling kakatamong makiramdam, naning sikreto naning biye, charismatic, na re-recognize me in galona ng banal na spirito king biye mo. Baka nita mas maging makabaldugan niya yung biya mo. Nano? Siguro ako muna, no? Sige. So, nung nasa na kami, yung gift ng charismatic is gift of healing.
gift of prophecy and discernment. So, meron isang kababayan natin doon na sinabi rin sa akin, dahil si Brother Freddy charismatic taga-baryo rin siya, Mirasya ka rin, kasama namin. Naguguluhan siya dahil kahit nakikinig daw siya ng misa, parang may nakabara sa kanyang tenga. Wala siyang naintindihan. So sinabi nung isang kaibigan niya to, puntahan natin si Brother Freddy, si Sister Risa, sila yun, nagpe-pray over. So yung gift nung charismatic, yung pumasok na doon. Pa-pray over ka sa kanila. Oo. Tapos yun, kinausap kami, tinawagan, dinala sa bahay. So, yun, tinanong muna namin kung ano ang nangyari sa kanya. Yung pala, sister, dahil Cebuana yan, meron daw pinadala ang nanay niyang dasal. It's Hindi maintindihan. Hindi maintindihan. I think it's a satanic. Kasi baliktad yung cross. Kinilabutan ako nung binuksan ko yun, nakabaliktad yung cross. Ang daming salitang Sabi ko sa kanya, bakit binigyan ng nanay mo yan? Para daw, man ang hingi ng nanay niya, ibigay niya. Padala siya ng padala ng pera. So parang, it's witchcraft. May pagka talagang, devilish na so yun pinray over namin ni Brother Freddy, pero syempre nag-sealed muna kami. Pinahawakan namin yung gift ng Holy Spirit sa charismatic, yun ang ating biyaya. So yun, nung pinag-pray over namin siya, sister, alam mo, sinabi niya na mahirap magmahal ng magulang kasi sumusunod siya, sobrang pagmamahal niya sa nanay niya. So yun, sabi ko, may kanya-kanyang pagmamahal, so kinounseling na siya ni Brother Freddy. Nagsisimba siya, kaya lang hindi niya maintindihan. So pinay over namin siya. Doon nagsimula, So, na-enlighten siya. na-enlighten siya. And after that, nagtatag kami ng charismatic group doon. Ang pangalan is Divine Mercy. Divine Mercy. So yung Divine Mercy pumasok yun. Kahit ilan-ilan lang kami, nagkakaroon kami ng Bible sharing. So nagkaroon kami ng outlet na natuloy pa rin yung pagiging charismatic namin. Oo. Sama kami So, doon. nag-expand, Nag-expand siya doon. Doon nagsimula at naging very close kami. Lalo siyang naging matibay. Nawala yun. Nawala. Naging klaro na daw ang pakikinig niya. Tapos namatay yung nanay niya, mayroon daw iniiwan sa kanya na parang isang sumpa So naputol na yan dahil namatay ang Kailangan nanay. niya i-cut yung Kinat niya na curse. yun. So ngayon maayos na siya at yun, naging maganda aming pagsasamahan hanggang ngayon magkaibigan pa rin kami. At very thankful siya dahil sa nagawa namin ni Brother Freddy na enlighten siya, nagro-rosary siya, nagsisimba siya. So, naging maayos ang takbo ng buhay niya. Amen. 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 Ayos. Brother Freddy, Nakalimutan ko yung sasabihin ko. So, yun ang naging way. Kung ano ba bakit- yung gusto mong maituro sa mga viewers natin? Lalo na yung mga hindi pa charismatic na minsan, lalo na yung Ito, naalala mga ko na. generation natin ngayon. Naalala ko na. May interview. Ito po, potang mapagal na ka, halimbawa, susuyig nga pong gito, magobra ka na, potang mapagal ta na, etamo tutok na, etamo susuko. Tok ng tamo mo, mag-post ka, kay Painawa. kung painawa ka, mga di manalangin. Manyad kasi ka nang gingapong gino, potang masikana ka pasibayo, diretso na ka ng pasibayo. At baloy po, dagdagge pa na ing pamanyuyo gingapong gino, yung peka the best keti king yato. Kasi yung boss mo, eternal ya, layang angge. Yung boss mo, powerful ya. Yung boss mo, magana kaya. Yung boss mo, pamatawad ya. Yung boss, Diyos yan. Po, aliway tang mag-obra ka kami itong kumpanya. Ating hangganan nito pero po tang sumuyo ka nga pong gino. Matula ko po uling ating kung nga doon manuyang ngayon meg EMD sila. Matula ko po may auslag nga pong gino na ito yung masanang nga kasuywan niya pinencourage na kayo po makirandam nung ating kayo nga doon nga pong gino hanggang ngayon layo po ay ko po susuko. Ngayon nga pong gino pakiramdaman ng aning panalangin tamo mupin manaya tamo
manayata mo, o kaya nung talagang kailangan niya, biyene. Nung ngayon naman kailangan biye. Pero ay nga pong Ginoo, pakibata na yung panalangin tamo. Manayata mo po at siguradong sigurado, nga pong Ginoo nakatamo paboren. Nakatamo itong karing pangako na yan, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen. Yapin po siguro, pangwakas sa sabihan ko rela, yapin tang tapat siya nga pong Ginoo, maging tapat tamo naman kaya. Amen. So, tamo tatabili. Pero, sigurado, diyan minsan, nakatabili ni nga pong Alin, Ginoo. At, sana po, tuloy-tuloy, kaya katamong kaya mo naman, kaya katamong programa, at sana makasahop tamo mo naman, karing kaya katamong, diyang magpagkwento tamo muna. At, nung ikayo po, isa kayong pagpatuloy tayong programa ngayon pwede kayo pong sumahop. Reta pong bisa magpa-advertise, pwede kayo pong, you may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. Nung bisa na kayo man pong sumahop, king kakatamong Archdiocese, banta asad sa ing kakatamong radio program, at yung taong pong GCash number 0905-319-4871. Makilagyong Joseph Mary Bakay. At nabisa na kayo man pong, bisa kayong mag-online banking at yung taong pong aduang accounts, BPI at BDO. Actually po karing maka-flash po karing kaya kayong screens. King FB naman, makalagay lang po rin balang episode. So, lawin nyo na lang po itang number, pwede kayo pong mamaldog ka rin. At syempre, kalatang-yagan ng benefactors, donors, at mag-sponsor tamo, dakala-dakalat salamat po. At sana, tuloy-tuloy tayong programa ngayon. Okay? So, Among, so nano mo, ingkaya katamong takeaways, kinakatama yung episode ay ni karakal tamang dimdam. Malaman niya magrasya yung bengi ngayon ni po ay nga akakit kong highlight na ningkaya katang pisabyan, tandaan ng tamo tapat siya nga pong Ginoo. Sana manatili tamong tapat kaya antimuri ning ulagana ning Santa Misa. Itanang katataw yan pangkasantingin sinabi ng brother Freddy anong no ka rin ning importansya na ning pamangadi. Warig yang nga pong Ginoo naman po tang mapagalya muntaya kang metong at tayo lugar manalangin niya in order for him to remain linked with the Father ne po. Amen. And do not forget that the highest form of prayer is the Holy Eucharist. Sana i-crave tayang tanggapan ning kayang katawan at damdaman ning kayang amano ba ang mibayo lareng puso at pangatao tamo. Amen. Amen. Maya pa oras po kay kayong adwa nepo. Maging inspirasyon kayo po karempong pro-divorce. Pakiramdaman tamo po sana iulit-ulitan tayong maging istoryada rin ning adwa nepo. Bangkan takit tayo ulaga ing sanctitina ampoy nga kabahanala na ning sakramento na ning kasal. Amen. Nako, kasanting na po nita, itang kakatamong dimdam. Siguro kayo mo po, last reminder mo po, patang mga di tamo, kahit sasabihan tamo, ay, makapangadi kasi ako kasi balo yung sabihan ko. Pero tandaan ng tamo po, kitang pamangadi, kahit ka rin may kaluguran mo naman, at yung time na sasabi ko, pero kahit po tang alakang balo sabihan, it's time for you to listen mo naman. Kahit sasabihan tamo na, kaya daramdaman nung naning sagot tamo. Kasi atin tamong tendency na po tang mga di tamo, tuloy-tuloy tamong sasabi. Kaya riyan mo na. Makona ka, magobra na ka, preoccupied na ka. Pero po ating sagot, alayro kong opportunity nga pong Ginoo para iyan naman yung magsalita. So, take time also to slow down and listen mo naman nung nano mo naman yung mensahe na ning Ginoo kaya katamo. So, ang yan po, brothers and sisters, balo ko, ikatamo tamong kanya-kanyang kwento. Magtatagalog ako para mas maraming nakakaintindi, no? Pwedeng sa atin, merong may sakit, physical o spiritual. Merong mga nagdududa, natatakot. Merong mga may sakit na malubha na kailangan ng tulong. Merong mga iba na parang nawawala ng pag-asa, no? We would like to say a special prayer, lalo na po kay Ate Letty, kay Lindsay, kay Ate Seni, kay Mama Rick, no? Kay Irene Bagang, no? At Kiana. Lahat pa ng mga gustong lumapit sa Diyos at humingi ng tulong. So ngayong oras na ito, I invite you kung saan man po kayo. Tayo lang po ay manahimik and let us say a special prayer as we will be led by Brother Freddy. Simulan ko po ang panalangin ito sa pamagitan ng isang awitin kung gaano katapat ang Diyos sa atin
habang tayo po ay nakaupo, nakahiga sa iyong kinaroroonan, namnamin po natin ang bawat titik ng awiting ito na meron tayong isang Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay alay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay alay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa amin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Opo mga kapatid, ang Diyos natin ay tapat. Kailanman hindi siya nagkulang sa atin. Ano man ang iyong kalagayan ngayon kapatid, ano man ang iyong ginagawa, nakahiga ka man, nakaupo, makinig kang taimtim sa panalangin ito. Ang Diyos kahit saan ay naroroon. Kung ikaw ay may karamdaman, meron tayong isang Diyos na tapat. Ang sabi niya sa Exodus, I am the God that healeth thee. Tanggapin mo kapatid ang kagalingan na mula sa Diyos na siyang umaabot sa iyo ngayon. Tanggapin mo ang kagalingan mula ulo hanggang talampakan. Anumang karamdaman meron ka sa pangalan ni Jesus ng Nazareth, tanggapin mo ang kagalingan. Nawawalan ka ng pag-asa, meron tayong Diyos na nagsabing, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwan. Tapat ang Diyos kapatid. Ano man ang iyong kalagayan, meron kang financial na problema, ang sabi niya, I am your provider. Ipagkakaloob ng Diyos ang lahat ng ating mga kahilingan. Maging tapat lamang tayo sa Kanya. Lumapit ka sa Kanya, siya laging naghihintay. Kumakatok sa puso natin bawat minuto, bawat segundo. Papasukin mo siya sa iyong puso at magbabago ang iyong buhay. Panginoon, kay buti mo sa amin. Receive the healing, brothers and sisters. Tanggapin mo ang kagalingan, tanggapin mo ang bagong pag-asa,
tanggapin mo ang bagong buhay sa pangalan ni Jesucristo ng Nazareth. Amen. Amen. The Lord be with you. And And with your And may the spirit. powerful Lord bless you and your loved ones in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Our episode is ended. Go now in peace. Thanks be to God. Grabe po Amen. ang grasya natin ngayon. Maraming salamat po sa ating guest. At syempre, ang pinakagwapo nating co-host, ang ating SD ng DSC-CCRP. Kambena po ng Bibilog Ken DSC-CCRP ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Metanoia, Metinuya, ing radyo ng Kakatamong Archdiocese DWBL 91.9 Bright FM. Ako po yung Sister Weng Mamun at pasalamat kay Kayungan. Praise to God always. Amen. Ako po Yamong Pau at ningya katang Abe Miyasawa. Brother Freddy Ginto po. At Sister Risa Ginto po. Benging Diyos po kay Benging Diyos Kayungan. po. Magsimba po tayo. Amen. Amen. At